madaling ma-pull off itong lineup ng ano? Itong lineup ng Aura. Ano tingin mo? Ito Lunox XP lane, Selena Khalid tank, Tams Gold, tapos Claude mid. Claude mid. Red 3. Depende pa kung ano gusto nilang gawin kasi pwede nila i-relegate muna dito, ilagay si Claude dun sa may gold lane Tapos, mas sabihin na lang natin, mas set yung ginagawa ng Aura PH dito. Hindi sila yung tipong team talaga na nag-stay away dun sa mga strategies. And without the Diggy, kaya nga ba i-close out to ng Aura PH? Chances are, kaya, kasi yung pick off dito ng Aura, malakas I mean, like for example, may Joed ka, may Hayabusa ka, and yung sustain lane nila gana din Yung Esmeralda, nakalimutan ko yung isa nilang hero, yung isa nilang side lane. Esmeralda, tsaka Lapu-Laps. Ay, naglapu-Laps. Oo. Ito kasi binabantayan ko dyan, Manjin. Kung sino man yung kakatapatin ni Lunox dito, kailangan bantayan lagi yung pana ni Selena. Kasi automatic, kapag tinamaan ka ng pana ni Selena, na nakaharap mo yung Lunox, ang gagawin ni Lunox doon, mag-ulti, order of, Brilliance. Chaos Darkening. Oo. Tapos, babatuhin ka ng pellet. Pellet guns. Pagka binato ka ng pellet at wala kang magawa, ay, kumbaga GG na yun. Sabog ka. Oo, antay ka na lang sa respawn. Gusto ko yung nabanggit mo about doon sa magiging katapat ni Lunox. Again, one of the heroes na maganda yung flavor right now. Kasi, madaling mapalevel pag nasa XP lane ka. At saka kasi, yung mga side lane din ng mga kalaban mo, kumbaga, kung may stun ka na magagaling sa malayo, may stun ka, may jawhead ka, na kaya i-displace yung kalaban, ang dali kumuha ng kills. Kaya nga napapansin mo dati yung execution dun sa MPL natin. May ginagawa sila strategy na Lunox tsaka Cho support. Lunox support, Cho tank. Tapos pa nag-level 4 silang dalawa, magkasama silang dalawa, ang gagawin, Weird Dragon, tapos ultihan na ng Lunox. Yung mga ganong setup, so ang nangyayari yun, nag-evolve yung ganong variant into something like this. Yep. Nagkaroon ngayon ng trend with the mages on the side lane. So magiging katapat ni Lunox ay walang iba, kundi si Kilowash. Tatandaan mo, men. Ay, hindi. Si Tams pa lang katapat ni Kilowash. Oo, tatandaan mo, evolution is a mystery. Oo. Si Ribo ang gagamit ng Lunox ngayon, Kuya Batos. Ay, Ribo versus Kilowash pala to. Meanwhile, Flap TZ versus Benny Cutie sa baba. Naku, magkakatsempuhan to. Lugi talaga Esmeralda dyan, level 1 Tinan mo si Grid dito, talagang tinatapon niya lang si Lusty. And ang ginagawa lang dito ng Aura PH, hayaan lang na mag-farm dito yung Hayabusa. Alam nilang kapag ka nahuli dito yung Claude ng Shadow Kill, Yatorp. kaya yun. Oo, Yatorp yun. Kaya nga mapipilitan si Carl TZ dito. Again, sinabi ko kanina, mapipilitan siya dumipensa talaga dito. Kasi kahit gaano kalakas yung frontline mo, pag may Hayabusa talaga, abutin at abutin 4 na shadow yan Kumbaga, kaso tignan natin kasi Bren, ang win condition din nila dito is talagang mapabigyan ng farm dito si Carl TZ and even Ribo to deal in a lot of damage. Bren, medyo safe ang start nitong laban natin ngayon, Kuya Butters. Alam mo, both of the teams, kahit sabihin natin may capability yung mga heroes nila na mag-invade ng maaga, lalo na yung Aura PH, hindi nila ginagawa Kumbaga, ang sinasabi lang nila dito, secure muna natin yung mga farm ng mga core natin. Tapos, tsaka tayo lumaban kapag level 4 na tayo. Chillax lang muna. Chillax muna. Training muna sa capsule ni Goku. Kasi alam nila si Karchi din dito, medyo matagal rin yung pag-pop off niya Mamaya pa yan Kumbaga, kung ngayon sila magpipilit at hindi nila mapanindigan yung pagpipilit nila at sila yung mapitas ng mapitas, that means tatagal yung laro. So might as well, antayin mo yung mga power spike mo, kumbaga makuha mo yung mga gamit mo, tsaka ka lumaban para sure kayo na malaki yung chance yung manalo. Gusto ko yung binanggit mo dyan, Kuya Butters, kasi kung iisipin mo, yung lineup kasi ng brand dito, aasa to sa pure damage flash cannon sa late game Kasi yung Claude, naturally Demon Hunter Sword builder yan And you love the Demon Hunter Sword against heroes na mataas ang HP. Tapos meron ka pang HP Shredder, na si Few on the na si Ribo on the Lunox. So talagang yung Aura dito, mas pipiliin nila na lumaban ng hindi 5-on-5 Royal Rumble. Mas pipiliin ng Aura lumaban dito ng pitasan. Nakikita mo naman dito kung paano maglaro din yung Bren. Maingat din sila. Alam ni Ribo dito na magkakaroon na siya ng malaking problema if ever pilitin niya dito na talagang firm run at i-pressure dito yung katapat niya. Kahit sabihin natin dito na may range advantage siya against Kilowash.
hindi nga din ipipilit yan kasi automatically, kapag nakita na nagpupumilit siya at pupunta siya dun sa other side ng mapa, nag-overextend siya, laging merong rotation na mangyayari. Correct. Tsaka malulugi si Ribo pag lumapit siya dyan. Oo, magulugi din Sila siya dyan. po yan eh. Tatandaan mo, wag dito sa Aming lupain. Yung mga sinamagellan nga, binalagbag nila Pulap siya. Pero, si Few will take it. Nakuha Yung ni the first plan, tumama pa kay Greed. Nakuha pa nga ni Carl. Ito na ang pagbabalik ng Bren Esports. Hindi pala si Greed dito yung tinamaan. Si JP nga pala yung Kagura. But Greed will actually get a kill. That is a 2-4-2. But the Turtle will go to Bren. Pero namatay si Carl. So worth it. Ang pagkuha dito ng Aura habang si Flap TZ, nice delaying tactics. Nakuha ni Flap. Ito yung kalakasan ni Flap ngayon as the Tabs. The mastery from this kid. Kumbaga, hindi siya dito yung passive na laner lang. Kasi alam niya dito na yung lane nila, wala namang magkakapatayan dyan eh. Esmeralda Tabs. Naglolokohan lang yung dalawang yan. So sabi niya, sige, bubush ko yung wave papunta sa'yo, tapos ako, habang meron nangyayari doon, kukuha ako ng mga monsters na madedelay yung kalaban. Oo. And it's just that, nakuha niya yung blue buff, isa sa mga pinakamagandang bagay na kunin mo against sa Hayabusa. So, meaning si Hayabusa dito, baka may time sa isang laban na maubusan siya ng energy. Yeah. Ang problema pa dyan, buti sana kung si Benny may nakuha siyang gold sa baba, yung energy shield, kaso mukhang wala eh. So talagang lumamang ang Tams dito against kay Benny. Flap TZ, again, yung mastery niya dito sa hero na to, Kuya Butters, binibigay niya para sa game natin, sa game number 2. Kung mapapansin mo, safe maglaro yung dalawang players, no? Ayaw talagang magbigay ng isang agresibong sapak para sa kanilang laro. Talagang farm game, Hayabusa versus Claude late game. Nakukuha din kasi dito ng Bren na hindi din sila pwede maging aggressive. Actually, pumapabor sa kanila dito na hindi nagpupumilit tong aura. Oo. Kasi nakakapag-farm sila. Nakakapag-farm sila eh. And alam naman natin na kapag nakuha na ni Carl yung 3 items, 2 items, may mga galaw to si Carl na bigla na lang tayo nagugulat na, ubos na yung kalaban. Oo. Pinakita niya sa atin to MPL Season 5, MPL Season 6. Yeah. Right now, this is the thing na nagbabank on ang Bren Esports, yung raw talent. Actually, hindi ko na nga siya matawag na raw eh. Pero yung talent ni Carl as a player talaga na nag-evolve from Season 2 up until now. Yan yung literal na talent na pang Talent YouTube. talaga, YouTube. Pang YouTube. Oo. Talagang pwede mo Pwede pwede mong i-upload eh. Oo. Yung talent ni Kuya Carl eh. But we're now seeing the replay. Here, yung position ngayon ng Bren, yung triangle na pag-ikot nila dito sa may bandang purple. And pero papapor ka pa doon kasi that was a support for a carry. Eto na, galit na yung Bren. Galit na. Galit na yung Bren. Gusto na talaga lumaban. Sabi nila, dinigin nyo kami. Dinigin nyo kami. Pero going back to what you were saying, Manjit, kanina, Oo. I think, maganda na sana kung nakatakas si Carl. Oo. Actually, dapat mas maaga siya namatay dun eh. Oo. Kaso, ang problema, nakuha niya yung protection ng turtle buff. Oh, so kaya nagka-shield. Oo, nagka-shield siya ng bahagya, kaya hindi siya natumba. Oh, at saka tignan mo, nakita mo yung angulo ni Few. Oo. Right angle. Right angle. Naka-right angle. Obtuse. Parang right angle eh, 90 degrees eh. Nakita ko obtuse. Obtuse ba yung Hindi, pili ka na lang, acute ba? o Pero yun, hindi, ano yun? hindi Ano yun. yung right angle Hindi yun? right angle yun. Right angle yun. Suplex yun eh. Suplex Oh, yun. suplex yun. Pero ito Pew, ang pagbabalik nitong Selena. So it's all about both of the teams answering each other's pick-offs. I like it. Kasi di mo pa rin malalaman kung sino lamang. Magkakalamangan dito dun sa pwesto ng Red Tree. Carl TZ with a beautiful retribution na naman. Kumuha pa nga siya ng stacks dito, pero makakuha ng isang kill ang side ng Aura PH. That's going to be rusty. Nananalo dito yung Bren is nananalo dito yung Aura PH sa mga pa-pick-off. Pero hindi sila nananalo dun sa may mismong buong gere. Oo, sa map game. Kasi ang ibig sabihin dito yung objective, nakakuha dito yung side ng Bren Esports sa pupunta kay Carl. Ibig sabihin, nagkakapera si Carl. Oo, tsaka naku, napamali ng pasok si Kuya Napamali. Greed. Naging greedy ng onte si Hindi, Greed. pangalan niya eh. Totoo. Pangalan Hindi niya naman niya. papangalan yun. Kung hindi ka greedy. Oo. Pero I think napindot niya na kasi yung unstoppable force, hindi niya na napigilan and na-miscalculate nila yung damage. Ako si Carl. Oy! Ow! Aray! Kuday! Nice skill mula kay Kiluwas at buhay pa nga
Mr. Anime outplaying Carl TZ, the TZ Brothers. Yung TZ Brothers pala yung Oo. pinalagbag dun. Baka TC Connection to, pre. Oo nga, pero pinalagbag sila. Oo nga eh. Nako. Sabi nila, eto, pinakita nila doon yung QT Connection. Oo, hindi nila kilala ang QT Connection Hindi nila eh. kilala ang QT. Kung may TC Connection, May QT. may QT Connection. May QT Connection. Si Benny QT, well, wala si Benny QT doon. Pero si Kiluwash kasi, QT kapag nakapag-push. Oo. Ganon. QT, kapag ka napagtulungan. Napagtulungan, grabe yung yung lapu-lapu with the outplays. Okay. At ayun yung kits ng isang lapu-lapu eh. Binigyan siya ng capability na mag-survive pagdating sa suntukan. Ever since Season 3 man, Jin, ginagamit na ni Kiluwash ng lapu-lapu. Ito yung pinapakita nila dating mga strategy. Oo. Na kapag ka hindi mo ina-expect at wala na talaga silang mapili, kailangan nila mag-adjust. Yan yung mga usually na ginagamit talaga nila. Oo. Lapu-lapu. And ngayon, pakiramdam ko tuwan-tuwa si Kiluwash na bumalik eh, pero nakuha pa nila yung si- kill. Pero alam mo si kanina, men, Ribo. yung shadow kill, Oh. yung shadow kill kanina, Oh. hindi pa nga tumama yun dun kay Carl eh. Pero nayatarp si Carl. Tumama yan dun sa tumama dun sa jungle monster lang yun eh. Kanina. Na-stuck dun. Oo. Oy, pero alam mo, speaking of Carl, nakapitas siya ah. Oh, yun. Si Hades ang napitas. Ay, Blazing nako, to it. eto. Nako, ayun ang obtuse angle. Yeah. Sure ako obtuse angle Uy, yun, pero nakapag-figure binato out. niya si JP. Binato niya si JP. Pinindot niya na kasi ng Oh, napindot unlimited niya. yung second skill. May shield kasi yun. Ah, sa bagay. Yung ejector. Pero, Ay, Kiluwash, kamuntikan. Ay. Sa pagbangon. Ay, Pagbawa- pumapalag si oo, Kiluwas. Oh, hindi takot Gusto, si Kiluwas. Gusto lumaban. Nandito na si Credo. Here we Desig go. na po. TC Connection to, pre. Arrow connecting and first kill para dito kay Carl TZ. And it will give Bren again this lead in game number 2 para kahit papano makakuha ng momentum within the map. And lamang din kasi sila pagdating sa vision because of the abyssal traps. So ngayon, nabaliktad yung laro. How can Aura PH come back? Dahil mukhang lumalaki na, nagiging deficit. At kalamangan ngayon Uy, no. ng Brent, tumama pa yung nakita mo yun. And sabi dito ni Few, ako naman, It's my time. it's my time. Nagpakita ka na kanina si Carl dito. Shaking and bacon. Oh, yan na. Yung sila Few, babawi. Shaking and bacon. Pantango sa ilaw. Pantago sa ilaw. Dance floor. Hindi pwede sa amin yan, sabi ng Bren. Ilang beses na namin napanood yung mga dance moves mo. Kuya Hades, kabisado na namin yan. And these two teams, Manjin, hindi ka nagkakamali. Pamilyar na pamilyar to sa isa't isa. Pamilyar talaga. Pero parang hindi maganda yung napitas na gawa nung napitas si Carl TZ kasi na-delay ng bahagya ang Bren. Good thing though na nandun yung mga kampi niya para makabawi naman kay Hades. So nadidelay din si Hades kahit paano. So this is a battle, ladies and gentlemen, na papunta ng late. Hindi na to matatapos ng maaga. For sure, kasi both of the teams dito, Manjin, maingat sa lahat ng ginagawa nila. Maingat Kung papansinin mo, kung makakuha ng kill yung isa, laging may trade. Oo. Walang nananalo dito ng harap-harapan. Oo. Ay, naku, aray ko, babes. Si Doc. Nahuli si Doc. Kakasabi ko lang, ayun, may bawi. Anay for anay. May bawi Oo. talaga, hindi pwedeng hindi. Hindi pwedeng hindi. Imposible eh. Oo. Kumbaga, dapat kung may... Ayun Ay, na. nabuhay. Nabuhay. Aray, Okay, may nanalo na. nabitin yung damage. Wala, kala namin may trade na magaganap, may player pa pala. Nabitin yung damage, Kuya Butters. Parang kung iisipin mo yung game, kahit na lamang yung brand dito ng 3,000, pwede pang mabaliktad pa rin ang Pwede aura pa. eh. Kasi hindi pa naman talaga totally na nagkakabasagan eh. Kailangan pa rin kumuha ng brand dito ng space. And ang nakakapag-prevent sa kanila dito is yung side lane aggression ng aura. Look at this. Kiluwash pushing the bottom side. And nakakakuha kasi yung aura dito ng mga kahit pa paanong exchange ng pick-offs. Ikaw na yung nagsabi, eye for an eye. Ayan! Ay nako, shadow kill para dito kay Carl TZ. Pero nako, Shema unstoppable force dito. Hades will back off. Kiluwash, buhay pa din. Pero hindi na ata. At Nilaro. Yun na. Nilaro. Bren Esports taking 2 heroes. And with this, probably kukunin nila ang pinakaunang lord ng larong to. And that is Aura PH falling to the capability ng Bright Esports na magbigay ng magandang team fight.
Bren Esports dito, talagang pinipilit lang nila yung Lord ngayon, and few taking down JP. Aray! Wala na makakapag-contest nito, Manjin. At alam mo, sabi ng Bren Esports, Kuya Manjin, Kuya Batos, kung question nyo naman kasi masyado yung Claude kanina eh. Alam nyo naman tayo. Oo. Bren Esports tayo, kahit anong hero yan Alam mo, Manjin, hindi naman natin sila question. Kasi sinabi lang natin, risky na kumuha ka ng Claude ng ganun kaaga din eh. Oo, risky lang. Pero risky kasi... lang, pero oo. kung may team na capable na gawin yun, Oo. eto yun. Bren yun. Bren yun. Oo, matik yun. DC connection to, pre. Oo nga eh. Ayun na. Huli ata sila dito. And ito yung kalakasan ng Bren eh. They know how to end games. They know whether or not nalabang sila. But that's the burst damage mula sa Yin-Yang overturn. Pasok dito ng Quad Shadow. Pasok din ang Esmeralda with the Falling Star Moon. Mawawala ngayon si Few as Aura PH will try to defend their base. Blazing duet ng biglaan para kay Carl DC dito. Knowing nandiyan na yung mga kampi niya, wala na siyang pakialam sa Shadow Kill. 10-16. Bren Esports back in their true form right now si game number 2 and hoping to end this game and hoping na ma-extend itong laban na to sa MPLI. Kung kanina dinigistrat nyo kami, pues papakita namin sa inyo kung kaano nga ba talaga kami kalakas. Grid, pulado pa rin at wala na silang magagawa pa. Apat dito sa Bren Esports, pulado, pero tumitipi-tipi na si Carl TZ. Kiluwas, mapapatumba na rin. This is it ata, pero tumba si Carl TZ. Benny Cutie is in town. Benny Cutie to save the day. Brilliance in. Benny Cutie, second skill, first skill. Sabay buhay pa rin si Hades. Bren Esports, magbabak na lang sila. Ang daming nangyari, Batters. Sinalba ni Benny Cutie yung game para sa side ng ng Aura PH, hindi ng Bren Esports. Bren Esports, nung nandun si Carl TZ, gusto na talaga nila tapusin yung laro. Pero ang sabi ni Benny Cutie, hindi pwede. Hindi pwede. Ako muna, di pa tayo pupunta ng game 3. Kaya pa namin to. Ako ang bagong bida. Ako ang bagong bida. Ako ang bagong bida. Panahon na ng Cutie era. Tapos na ang TC era. Kami Cutie na era ang na. mga cutie. Cuties will prevail. Cuties will prevail. Cutie lang malakas. Prevail pala. Oo. Cutie lang malakas. Anong pipiliin mo, Batters? Maging cutie, maging TZ? Hindi ko alam, pre. Depende, sa mananalo no? dito. Depende sa sitwasyon eh. Oo. Pero ako, gusto ko lagi ako cutie. Oh, Ikaw pwede ba? naman. Tatandaan mo, si Jeff lang ang cutie forever. Tama naman. Walang ibang cutie. Oo pre. nga, the former champion. Jeff Cutie forever. Oh! Oy! Wow! Yung mga arrows dito eh, no? Iba talaga si Pew pag pumana eh. Oo eh. Kumbaga parang iba, warning shot eh. Oo, yung kay Pew kasi yung akala mo kakanan ka, kailangan pala kumakaliwa ka. Oo. Ganun eh. Oy, nako si Flap! Nako. Ay nako, may pag-pause. May mag-pause. Time out. Sabi nila dito, it's not time. Time out. Wait, Time out, rep. Time out. Time out. Mga ganun. Time out. Time out, rep. Time out. Hawak yung phone na kay ganun, tapos biglang, time out, rep. Hindi, gumanon. Yan, nakaganon. Oo, nakaganon. Time out, rep. Ayan o, nag-usap sila. Ayan. Tayo ng time out, pre. What you gonna do? What you gonna do, coach? Ay, walang coach eh, kasi nasa taas Sa taas. Oo. I'm watching over you. Ano to, kumbaga, it's a player mindset na to. Player na ang gagawa ng play. What's the play, Greed? Oh, sabi ni Creed dito, gutom na ako, pre. Gutom na ako, pre. Ako din, gutom na ako. Hirap nito sabi ni Greed Hirap nito Kapag si Greed Parang sabi ni Greed, parang game Tandaan 3 eh. mo, parang game 3, pero never ever underestimate Baloy Tohoy. Baloy Tohoy, Pero ito, Kuya Toys kapansin ko lang, si Kiluwas, tinali niya na yung buhok niya. Oo, kumbaga ito Kanina na yun. hindi nakatali yan eh. Kumbaga ito na yun, men. Kumbaga kung may 5 minutes BOD, May ito na, hinasler ka na. si Kiluwas kasi parang si Ash Ketchup yan eh. Oo, si Ash Ketchup. Oo. Oo, tama. Si Ash Ketchup. Tama. Kasi si Ash Ketchup, kapag yung sombrero niya, binaliktad niya na. It's time to battle. It's time to battle na, biglang magsusuper sa akin si Pikachu. Tapos Oo. ligtas ang DG World. Ganun naman. Ang daming nagsama doon Ganun ang mangyayari. Tatlong palabas yun Oo. Ganun kasi kalupit si Kiluwas. Si Kiluwas ang taong anime. Alam mo naman pag si Kiluwas, nako, hindi ko na alam. Pero ang Bren kasi hindi matatawaran eh. Kaya Batters eh. Alam mo, ito lang
napakita na dito ng Bren na kaya nilang talunin ang kaya nilang hindi naman talunin pero makipag mano-a-mano Oo. sa Aura PH Totoo. ng ganitong setup na normal na setup, walang kahit anong cheese, walang kahit anong pangkulan. Oo, totoo. Kaya nila. Kumaga real talkan lang. Mm. Yan ang balagbag dito ng Pero Bren. kasi, hindi pa napapatunayan ng brand dito na kaya nila talunin yung Aura PH. Kasi sa totoo lang, ngayon, buhay pa rin yung base ng Aura PH. Oo, And tsaka- you oo. can never say never Oo. till it's over. Totoo. Sabi nga ni Justin, di ba? Oo. Justin Bieber. I will never say never. Never say never. Never say never. Ganun ang ginagawa Ganun- ngayon ng ganun Aura. yun. Pero alam mo, Kuya Butters, tama ka, di pa nila tali yung Aura. Kasi game 2 pa lang to eh. Oo, kumbaga, May game 3 pa eh, pag nanalo sila eh. Pag nanalo sila ito, 1-1. Pag Oo. nanalo sila ito, 2-0. Totoo. Pero tingin mo ba may comeback potential to? Kaya. Kaya pa. Parang kaya pa eh, no? Kaya pa kasi nakikita naman natin na nahanap naman nila si Carl eh. Oo nga. Ay, naku, na-bait ata sa likod ha. Sa labas, si Creed pulado ka agad. Oh no! Napa-ultimate na lang si Creed dito. Tatamaan si Carl. Yun yung overturn. Kalahati yung buhay ni Carl. Kalahati din buhay ni Hades. Tinamaan siya dito, ladies and gentlemen, ng Abyssal Trap as Bren will try and mali na nasabi ko, nabulol na ako. Bren will try to end this game. 11 to 20. Nabulol, nag-process ka lang. Nag-process lang kasi masyadong mainit ang laban. Walang nabulol. Oo. Nag-process ka Nag-process lang, nag-process. Tama Tao yan. lang, sabi nga ni Looney, tao lang eh. Pasensya na. Naku, nung ma-aura pa yung Bren! Oo. Iba! Aura Fire. Aura Fire! Aura Fire. Here we go! Bren Esports! Is this the final team fight na hinahanap nila? Palado ka si Luwash dito, Blazing Duet para Carl DC. Kahit wala ng Purify, hindi na kailangan niya dahil palado na rin si JP. Here we go! Lloyd, kalahati na rin ang buhay. Peniguti na lang titira. Kaya niya ba iligtas ang aura? Hindi na! Bren Esports will extend this series 1-1 and we are going to game number 3.